Wala, kapilit ba eh? Buwagi gamay di? Good morning everybody! Okay, awas akong bukbo kayo. I am ping.cjestrada. Welcome back to my channel. So we're here today at South Bus Terminal in Cebu. And I am with the Riot squad. And today we are going to southbound trip at the OSLOB. And we'll explore. Actually, din ako first time sa OSLOB, pero first time siguro nakakasuloy-suloy. Ngayon to, dagahan, pero daghan siguro. Depende ba na kung available sa OSLOB karon. So, better stay and watch this video until the end. Kaya pasig, daghan mo may bawaan na nga video. Tsaka daghan mo may bawaan na video. Alright, don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler. Leave no trace. Kill nothing but time. Take nothing but pictures. And leave nothing but footprints. And share peace and love. Welcome to Ermi Beach Resort. Ha, bulo na siya dira guys, so na mas boundary. Riot squad! Wala yung mga energy. Mag-TikTok tayo. Hi guys, so we're here na sa mga accommodation here sa OSLOB here at Ermi. So ingat pa kayo kanang early check-in may, pero Riot ni! Riot squad! Unya siguro kayo mag-story-story ni, so hang on there guys. Medyo pambaning apart ng vlog, kaya chill pa man ni, pero like yung kung nauna ako pa walay bungot. Ma'am Harley, mag-TikTok na. Mag-TikTok na eh. Mag-TikTok sa namin guys, so just check out our TikTok guys. May pagrido kay Kuan. Indot pa no? Kita sa tulore. Maaliwalas. Oh, maaliwalas. Wow, spell maaliwalas. Wow, look at guys, the dagat guys. So wala siya beachfront guys, kanang bato siya. Then look at that water, oh, it's so crystal clear. Oh, it's crystal clear. Kung mga crystal clear ba? Wagas. Mao din nakaingong crystal clear kaya naman si Claire dire. Ganun pala. Wala lang. So kana wala labot na si video diya mo na siya buloon guys. Bulhoon na siya diya guys. I'm inviting kay ang color sa dagat guys. So guys, kanang OSLOB is a municipality in sa South sa Cebu City, and probably around 3 to 4 hours travel time by land. Okay, since amo manggi Pacquiao ang vans, paspas mo na taga ng vans, mo na dali ra nabot sa OSLOB. Mga kuan siguro 8, 9, 10, 11. 4 hours sa yapon lagi. OSLOB is very well known for their butanding guys, and Sumilon Island, and kanang Cuartel, and Cuartel and basta kana nakalimot ko, hindi kana probably mag trivia ta later guys, so better hang on. Kapit lang git mahuman ta nga vlog guys there's sa OSLOB, but please don't forget to hit like and subscribe. Ha, be a responsible traveler guys. Kaya ito si Chasing James, sus yan hindi yan responsible. Binabash eh. May panglilibak na So, ibabash ko siya sa vlog ko guys kasi gagamitin kami na ayoko na. Anong sasabi mo sa sa OSLOB? Sa surroundings, okay lang. Okay lang. Chill. Ikaw, anong masasabi mo sa TikTok mo? Right, let's explore OSLOB. Riot Vlog Squad! In 3, 2, 1. Kaalaman. Ang meaning sa Cuartel guys, kay barracks na siya. Mano siyang barracks sa mga Spanish army way back before 1889 I guess. Tapos Wala siya na human kay naabot mo ng mga American, so manto siya na So, wala yan na. siya ang naong niya. wala siya mahuman. Pero hindi siya tanaw, no? Sakto ra kay wala lagi human guys, kay para makapag-picture ta. Hindi gano'n. Mali naman ang definition nila. Oh, ano? Cuartel, yan yung nangyayari kapag exam. First quartile, second quartile. Well. Let's do a B-roll.
Sana all. So they prenup na ni? Wala, kapilit ba eh? Hey guys, and that's it for Cuartel here at OSLOB, and let's go to our next destination. So, namin karon sa Quezano guys niya, nag-rush me. Pamalis ni Master Ian. Tara, dali ta. And we're back at the tricycle. And we're back here at the resort, and look at the moon guys. Grabe. As in. I don't know if maklaro na siya sa camera guys, pero as in. Grabe yung tabi-tabi. The moon shines so bright tonight guys, look at that. And the sky is so clear, so probably tonight it's gonna be so bright. And the moon is color yellow. That means manggawas sa mga ungo karong gabi una. Hey, what's up guys? Welcome back to my channel. So, so may kaalaman ni mo. Kaalaman? Nyo ba? Patis kami, Master. Wala, Master eh. Alam nyo ba na hindi siya kumakain ng baboy, pero naluto siya ng baboy para sa amin. Yes, Thank you very much. Alright, para ninyo, Riot Vlog Squad. So guys, this is video PHYDIO, PACPCHO. So don't forget to share peace and love. So kung kabaw mo guys, ang chicken, mas nindot yung kaayo na ayaw sa magluto mo ipalayo para dili mapagod. And lami iyang pagkaluto. Ang gawas iyang juicy. Kay wrong kayo sa mga Pinoy mong ang nabuhat nila is ginapadool na mapagod siya. Mapagod siya. Kung kabaw mo guys, ang may cause, kibaw. ang kanang pagod guys, makakos ng colon cancer. Yes. Diba? Because Kaya hindi kaya nato. So gipalayo nako para ito magka-cancer. Layo na sad kay na. sa kuoy. Pero mas lisod, master ko magpalayo siya nimo. Oh. Oh. Yeah, kainan na. Thank you very much sa atong chef for today. Tonight guys, si Pijo Pacho. Paunta. Good morning. Babangon tayo. Oh, bangon Master. Yan mo. Wow. OSLOB. Good morning. Good morning. Good morning, Sabado. Oh, Domingo. Time check, alas 6 sa buntag guys niya. The sun has risen. Sakto ba ko English dong? Saka naman ang adlaw, palupad ta ang drone, kinindot ni siya tanawon sa kuan sa drone, ang kahayag niya. Let's do a B-roll. Cause they ain't met the mama that raised you outside of the church that saved you. They don't see the parts of you that make me wanna stick around. Yeah, I know you got a little bit rowdy, but you're different than your daddy's county. Ding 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 ding. Bye, boy. Hey guys, so dili mi mo dayon unfortunately sa Sumilon Island. So ari na lang may maligo sa beachfront kabatoon, pero nice kay ang dagat kasi color blue kayo. See? Pero wala gi check kanang balas ba? Puro siya bato. Oh, puro bato. Ngana ra siya. So dapat dilas or magsandal gyud iga ligo. Nya usual photos kita guys, kada ka jellyfish guys. So mga ligo ra karon kasi Master Pijo. Mr. Homie. It's clear. Let's do this, let's ligo. Let's go.
Hey guys, so I'm just gonna close my vlog tonight, whatever time it is. But thank you very much for watching this video. Though dili ka siya, grabe ka, adventure pack, no? But we tried to explore OSLOB. But unfortunately, due to circumstances and no, pandemic, unfortunately closed gid ang Sumilon for public. So ako rin sa akong friend, kailangan na ko mag-check-in sa Blue Water, sa Blue Water para makaato ka sa sandbar sa Sumilon, pero wala man. And then close po ang Tumalog Falls, and then muna to muna surayan sa OSLOB gid unfortunately, and wala sa mga whale shark. So probably next time babalik siguro dito sa OSLOB and explore na unta kay I've never been to Sumilon Island yet, and I would love to go there. So Blue Water baka naman. Right, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Please be a responsible traveler, leave your trace, take nothing but pictures, kill nothing but time, and leave nothing but footprints, and share peace and love. Don't forget to follow our page, Riot Vlogs. Go guys. Pero kapaw! Guys, lala ninyo! Wala magaling. Wala magaling.